Kasama tayo dito. Tandaan mo, utos ni Hepe operation to. Quick strike. Dahil matindi ang kapit ng drug lord na hinahabol natin. Kaya sir, sigurado ko ba na legit operation? Kung natuchopi ka, maiiwan ka dito, Ramil. Ayoko ng agent na bagong luto. Para saan to? Di ba may sakit misis mo? Para kailangan mo to. Ano? Puro ka, sulong. Sulong, sir. Good. Tama ang desisyon natin. Tapusin mo na yan. Ano pa inaantay mo? Sige na! Sige na! Jackpot! Positive. Okay naman ba ito si Blanco? Sige, sir. Good job, Blanco. Tanga ka ba? Ininom mo nga yun? Pwede ba sumibat na tayo dito? Kung yung mga kriminal, kaya ko harapin. Pero yung mga multo na nakaraan ko, ano yan? Tara na, tara na. Hindi, Blanco. Kailangan nating imbestigahan ang ampun niya. Kailangan ko malaman kung sino si Padre Sanilla, kung anong gusto niyang mangyari at pinatawag niya ako dito. Alam mo, kung ayaw mo, wala namang nagpupilit sa'yo na sumama kayo. Kung totoo yung sinabi ng Aling Mercedes na yan, na kung itong setting pekado sa to, ay galing sa kabuti na yan. Ibig sabihin, yung Padre Sanilla, ginamit niya kay Cordero para wasakin yung utak niya at para patayin ka. Sabihin mo nga sa akin, Blanco. Ano bang pinaalala sa'yo ng kabuti na yun? Huwag na natin pag-usapan yan, ha? Meron akong ginawa noon na alam mo yun, habang buhay kong pagsisiyan. Ha? Okay? Buti ka nga eh. Nagawa mo na. Paano kung gagawin mo pa lang? Nagsisisihan mo. Sir, okay na po. Okay, start. Nak, sandali lang ha. Natapos na si nanay. Neda. Ayun na ba tayo minaman mo na ng kotse na yun, ha? Blanco, Ay! Blanco. Isa-isa lang. Aalamin natin kung sino yan. Katapos natin dito. Ano? Nak, sandali na lang to. Anak? Benjo,